Hi guys! Welcome back sa Luto at Negosyo. Isa sa pinakamabilis mabenta dahil mura ang kapital at patok sa masa. Dahil pwedeng pang-ulam, pulutan at pangpapak kaya pwedeng pagkakitaan. Tara, samahan nyo ako na ituro sa inyo kung paano ba gumawa ng napakasarap at napakalutong na chicken skin chicharon. Tara, simulan na natin! So una, ilalagay natin ang ating chicken skin sa ating lalagyan. At dito, hayaan lang natin siyang magmantika. Siguraduhin nalinis mabuti ang ating chicken skin. At dito, ipapakita ko sa inyo na 3 ingredients lang talaga ang gagamitin natin. Ang chicken skin at ang salt and pepper. Hindi na natin kailangan gumamit ng harina. Dito, makikita nyo na malutong siya. So, naglagay ako ng salt at ng paminta. So, haluin lang natin siyang mabuti. Huwag niyong hayaang tumikit yung balat sa pinakalalagyan niya para hindi siya masunog. So, halo lang kayo ng halo at alalay lang tama sa apoy. So, as you can see, nakikita niyo na siyang nagmamantika. Itong recipe na ito ay napakasarap pero syempre dapat alalay lang din kasi syempre para maiwasan din natin ang pagkakaroon ng high blood. So hindi rin tama na kumain tayo madalas nito, pero syempre at the same time minsan kailangan natin kumain ng mga ganito na pampagana ba. So ito, nakita nyo na nagmantika na siya at syempre hahanguin muna natin siya. Hindi pa to yung pinaka-final na luto niya. Pagkahango natin dito, ang gagawin ko ay paaarawan natin siya. Same like yung alam niyo yung sa chicharong baboy, 'di ba ganoon ang ginagawa, pinapaarawan para mas lalong lumutong. So at ganoon din yung gagawin natin sa ating chicken skin. Minimum 30 minutes pwede niyo siyang ipaaraw. So ayan, binilad ko siya sa araw at kukunin ko siya after 30 minutes para iprito ulit. So ito na siya, ready na natin siyang ulit iprito gamit ang mantika ng ating chicken skin. Same lang yung gagamitan natin. At dito makikita nyo na lulutong ng ating balat ng manok. So dito kailangan low to medium heat lang para maiwasang masunog. So, ito, binibigyan ko kayo ng idea na pwede nyong pagkakitaan ng mabilisan. So, ito, napakasimple lang at napakaliit na kapital ang kakailanganin para makagawa kayo ng chicken skin chicharon. So, guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag nyong kalimutang i-like and share and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. So, ayan na siya guys. Nakikita nyo na bumubula pa siya. So, makikita natin na maluluto na siya kapag nakita na medyo nawala na yung mga bubbles. Pwede na natin siyang hanguin kapag ganon. Tuloy-tuloy lang sa paghalo. So, ayan na siya guys. Nakikita nyo na medyo nawawala na yung bubbles niya.
pwedeng-pwede na natin tong hanguin. So ayan, hinahango ko na siya at ipaparinig ko sa inyo kung gaano kalutong ang ginawa kong chicken skin. Kayahin nyo ito sa inyong mga bahay at i-comment nyo lang sa comment section kung ano yung naging outcome sa inyo. So ayan na, pakinggan nyong mabuti. So ito na ang ating chicken skin chicharon. Enjoy!